Pati yung pagigit niya na ilipat ang pag-uusap niya. Nagpalabas ng pera para mag-construction. Gagawa na may na kaya ng magtrabaho. Nung umikot kami sa mga probinsya, ang una nilang tanong, Kaya sa akin, sa kanayunan, Magandang umaga po mga kaibigan. Happy birthday sa Tapatan sa Aristoract. Ito po ang ating ika-5 anibersaryo, ika-5 kaarawan. And we'd like to thank everyone for supporting Tapatan sa Aristoract. Marami po ang mga kasama natin na natampok at ika nga naging bahagi ng palatuntunang ito. Isa po sa mga nagpadala ng pagbati ay si Philippine Ambassador to China, Chito Santa Romana, na noong wala pang pinagkakaabalahang iba ay madalas nating maging panauhin. Bumabati rin si Professor Richard Heydarian na madalas nating makasama rin dito. We'd like to request our friends to pray for our good friend, the former Ambassador Jose Apolinario Lozada. I visited him at the hospital and he's been there for a month. Pero hopefully makakalabas na ngayon after undergoing some serious medical procedures. I hope it's not as complicated as what his doctors believed he's in. But anyway, today we have former Congressman Satur Ocampo, a consultant of the negotiating panel of the National Democratic Front. We have with us the President of the Philippine Chamber of Commerce and Industry, President Alegria, Limjoco. Sister Patricia Ann Fox of the Notre Dame of Zion. And she used to be she used to be National Coordinator of the Rural Missionaries of the Philippines. We have Professor Lucio Pitlo, International Political Economy lecturer at the best university in Katipunan, that's Ateneo de Manila University, and he's a scholar at Woodrow Wilson Center. Kasama rin po natin si Lito Ustarez, ang Vice Chairman ng Kilusang Mayo 1, katabi pa ng PCCI President, kaya maganda to. At kasama rin natin si Commodore Rex Robles, isa sa mga nagtatag ng RAM, at isa po sa mga nagsusuri ng saligang batas ng Pilipinas. We'd like to thank our well-wishers, katulad nung McKinney Food Product, kasama natin, food products. Kasama rin po naman yung mga taga Nickel Asia, International Chamber of Commerce Philippines, yung mga taga Meralco at Genetron. So let's begin. For the record, we tried inviting the Peace Advisor, Secretary Dureza, to join us today. But he said he's going to awake in Cotabato, so he cannot make it, because a member of the Committee on the Cessation of Hostilities in Mindanao passed away. I remember the name is Major Sol, if I'm not mistaken. So let's begin. Satur, anong status ng pakikipag-usap ng pamahalaan sa NDF? Meron pa po bang kinabukasan? Meron pa bang magandang hinaharap? Well, sa unilateral na aksyon ni President Duterte, no, noong nakarang kalagitnaan ng June, ay pinagpaliban, suspended yung scheduled na 5th formal round of talks na dapat ay nagsimula noong June 28 hanggang June 30. Ang idinahilan nila ay kinakailangan magkonsulta pa yung gobyerno yung, sa iba't ibang sectors ng government at sa mamamayan. At rarapasuhin daw yung tatlong mga dokumento na tinrabaho mula nung Marso, Abril, Hunyo nitong taon na ito. At dalawa ron ay may pirmado na, yung isa ay meron ng initials, na kung natuloy ang formal talks ay magkakapirmahan ng isang interim peace agreement. Initiative ng gobyerno yung mga panukala sa ceasefire at saka yung interim peace agreement. Pero sila rin, nung ang nagsabing kailangan pa ni Presidente ng panahon mapag-aralan yon.
dinugtungan pa na kailangan aralin niya yung lahat ng mga kasunduang pinirmahan ng gobyerno. Babalik ka mula sa 1992. Malaking trabaho yan. At aywan, kung gano'ng kabilis magbasa, si President Duterte, tamad-tamad talaga magbasa yan, kung paano ang magiging resulta yun. Nagbigay ng pagkabahala yung aksyon na yun ng Presidente. Kasi parang hindi niya nauunawaan yung mga nuances ng peace negotiations. Palagi, pati yung paggigit niya na ilipat ang pag-uusap dito, lapag yun sa kasunduan na paulit-ulit na nire-reaffirm ng kanyang negotiating panel August, November, December, January, April. Itong pinakahuling mga pahayag ni Mr. Rosemar Season na sinasabi naman niya, personal opinions. Kasi ang position ng National Democratic Front Negotiating Panel, aantayin namin. Pagkaka kaming aantayin namin, matapos yung 3 buwan, at alamin namin ano yung magiging desisyon ng gobyerno. Pero may mga pahayag naman si Mr. Season, sabi niya, ngayon, pinakauli, milagro na lang magiging dahilan Para matuloy pa. para matuloy pa yung peace talks. Siyempre, ako naman, hindi ko naman sinasabing kailangan ng milagro. No? Lalo kay President Duterte, kung naniniwala ba siya ng milagro o hindi. Kundi, Natawa si sister. kasi ang actualing determinant factor dito ay yung saan papaling si President Duterte, yung kanyang erratic and crass method of leadership na sabi ng capital economics. Isang well-established analysis, consultation, and economic forecasting group sa Britain na sinasabi sa ngayon ay hindi pa parang danger, pero kung patuloy yung mga pananalitang erratic and crass, sabi niya, no, ni President Duterte, ito ay ahad lang sa pagpasok ng maraming foreign investments na hinahabol ng gobyerno. At isa pa, sinasabing kinakabahan daw yung mga foreign investors na ang pinatutunguhan ng gobyernong Duterte ay ang pag-ulit nung pagyayari sa panahon ng Marcos dictatorship. So parang deja Sabi vu. niya, nandyan na yan. Aha. Nandyan na yan. Okay. So, given that situation, ay ang tingin ko ay sinasabi ni Jose Maria Sison, kailangan mayroong definitong pagbabago kasi ang reading niya ngayon, hindi seryoso si President Duterte na tugunan yung mga problema, yung mismong rasyonale, yung mismong batayan ng usapang pangkapayapaan na tutukan yung mga problemang social, economic, political na nagiging dahilan ng halos 50 tawang labanan. Na hindi raw siya interesado doon. So, kung hindi siya interesado, hindi po pwede na magkaroon ng usapang pangkapayapaan. Okay. Simula pa lang yan. Pasensya na, napakahaba. Simula pa lang yan. Pero, pakinggan natin si Mrs. Alegria Limjoco. Sa larangan ng kalakal, 2 taon na po si Pangulong Duterte ang nakaupo sa Malacanang. Nabanggit ni Satur na parang unpredictable ang mga pahayag ni Pangulong Duterte. Ano po ang tingin ninyo, coming from the Philippine Chamber of Commerce and Industry, do we have the environment climate to get foreign investors into the country? Or yung bang negosyo sa Pilipinas ay lumalago? Ano po ang inyong pananaw? Unang-una, yung pong World Bank, sila po ang naglagay na of the 20
countries, ngayon nangunguna ho ang ating bansa. Sa mga courtesy calls po ng ibang bansa na pumupunta sa PCCI, nakikita ko po na marami po naman gustong mag-invest sa atin. Kasi po, tayo po ay nasa Asian century. Even before po ni Duterte, yung fundamentals po natin ay nandyan na po. We are on a sweet spot, meaning po positive, because ang ating mga overseas Filipinos, ang BPO ay naririyan. Sa negosyo po, ito po naman ay nagpatuloy. Ngayon pong may build, kasi po naman maraming perang lumalabas. Ito po yung oportunidad naman po ng mga negosyante na lalaki. Kasi po talaga pong may nagkaroon ng maraming trabaho kasi po ay nagpalabas ng pera para mag-construction at saka i-build. Ang maganda po dito ay hindi po sa Imperial Manila, pero po, ngayon po, dun po sa labas sa mga regions, ang paglaki nitong build. Kaya, sa amin, mabuti po itong sign na ito sa mga negosyante. Okay. Very good. Very nice. Pero consistent po ba yung government policy so far? Alam niyo po, kami po, kasi po hindi ho ba, yung ating presidente, medyo alam niyo na paano siya. We read in between the lines, and we as businessmen, we know where we are going, and we just focus on our businesses. We are focused on our growth. We are apolitical. We don't want to be, with the whatever of the government, because we have been there even before he came in. Okay. So we will continue and focus with the growth that our country is now facing, because we are the rising star in Asia. Okay. Thank you very much. Lito, sa KMU, ano tingin nyo? Love nyo ba si President Duterte? Yan. Parang wala kaming makita eh. Wala kayong makitang ano? Una-una, mukhang sinadya talaga ni Camelo na pagtabingin kaming dalawa eh. Hindi, nagkataon lang. Sige po, siyempre po yung mga manggagawang Pilipino, ang pinanggalingan naman po nito ay yung pangako ni Pangulong Duterte. Simula nung sa kanyang pangampanya hanggang sa siya ay maupo sa poder. At malinaw po yung kanyang pangako na yung pagwawakas sa kontraktualisasyon at yung binanggit niya na ayaw niya na merong iba't ibang sahod ang mga manggagawang Pilipino. Dapat ay pantay-pantay kung ano ang sahod dito sa Metro Manila. Dapat ganun din yung sahod sa ibang reyon. So, yan po yung pinanggalingan namin. At kung sa usapin po ng kawalang trabaho, tumataas po ang bilang ng walang hanap buhay sa kasalukuyan. At makikita naman po natin yan, yung programa ni Pangulong Digong na bawalan tambay, ang dami pong tambay. Karamihan po dyan ay walang mga hanap buhay. At yung mga manggagawa na may kakayanang magtrabaho ay hindi naman po nabibigyan ng magandang oportunidad dito sa Pilipinas dahil kontraktual nga yung kanilang trabaho at mababa yung sweldo. So, ang nangyayari, umaabot na halos ng almost 13 million Pilipino yung mga nasa labas ng bansa. Dahil po sa kawalan ng hanap buhay dito sa Pilipinas. At ang gobyernong Duterte ay patuloy dun sa kanyang programa na export labor policy na sa halip na magbigay ng hanap buhay dito sa Pilipinas ay pinapupunta sa ibang bansa upang doon magkaroon ng hanap buhay. Maganda nga sana yung binanggit kanina yung pagpapatuloy sana ng usapang pangkapayapaan. Yan sana yung tingin ng mga manggagawa at ng ibang mamamayan na maganda ang magiging epekto nito. Okay. Dahil kung magpapatuloy ito, nasa fifth round, kasir,
nandyan yung land reform, nandyan yung national industrialization. Sa tingin namin, ito yung Magpapasigla. pangunahin, opo, na magbibigay ng hanap buhay sa mga manggagawang Pilipino na sa matagal na panahon ay napagsasamantalahan talaga sa pamamagitan ng pagiging kontraktual habang buhay at napakababa ng sahod talaga. Okay, very well. Commodore Robles, kayo po'y abala doon sa pagsusuri sa saligang batas. What's the latest? Meron mga sinasabi na naipasa ninyo yung anti-dynasty provision, meron tungkol sa federalism. What's the latest? Nagtataka ako bakit lahat naman na ginagawa namin, pinapasa namin sa ibang concerned agencies. To include PCOO, which is the major acting... Communication arm. Nung umikot kami sa mga probinsya, ang una nilang tanong, ano pang ginagawa nyo? Sabi ko, hindi na namin trabaho yun eh. Trabaho yan ng ibang agencies like the ILG, PCOO. Pero araw-araw naman may mga tao sila sa amin. Yung PCCO, may pinapadala sila. Magandang babae. Magaling magsalita. Pero ewan ko kung ano nangyari sa mga papeles. Kasi yung bahay ko ngayon parang library. Dahil sa late camera ko, 2 months ako na napupuno kaagad yung mga shelves na binibili ko kasi I'm on the process of catching up. Pero to answer your question, tapos na kami. Bibigay namin yung draft namin kay President Duterte sa July 9. Pero I have to remind you that we are not makers of the Constitution. We are just technicians who draft a possible Constitution that will be worked upon by Congress. And they will be the ones to approve this. So, ganun na po. President Duterte will want to present it July 23. In the meantime, we are in what we call a workshop. Kumbaga, kung sabihin natin dry run. Halimbawa, you pick a province, magsasabi siya, may problema ko tungkol sa justice system, sa legal system, or sa mga congressmen, mga ganon. Kailangan masagot mo yon from the point of view of federal government. Really? Wow. So the workshop is about 4 to 5 days. Mahaba yun. Without necessarily putting the cart before the horse, do you think the House of Representatives and the Senate will act favorably on your recommendations, considering that their clans will be affected? It depends. If you want my official opinion, probably. But if you want my personal opinion, I don't think so. Kasi ayaw nila yung tinanggal namin yung mga dynasties, yung mga party switching. Marami kaming tinanggal. Tapos yung pera by budget na at ang mga mahihirap doon sa hulo-sulo, mga ganon. Kasi ganito, all your local taxes, tell me if I'm talking too much. No, it's okay. All your local taxes will be retained by you. And then you will remit of course, the national taxes like income tax and so forth. About 4 to 5% of that will be put into into a fund. And this fund will be run by a commission who will determine kung magkano ang ibabalik sa mga probinsya. Halimbawa, Manila will ask for another billion. Sandali lang, baka 200 million lang kayo kasi marami kayong income. Pag ang hulo maghingi ng 100 million, baka 200 million kasi kailangan nyo. That's the beauty of it from my point of view. But that's my opinion only because ang government and financing is my weak spot. Okay. So, bird's eye view. Professor Pitlo, from the academy, it looks very rosy, no? Please, may we share your views about the 2 years of President Duterte in Malacanang? Gaya nung nabanggit ni President Limjoco, very promising yung start, at least on the economic front, 6.7% GDP growth. It's still a challenge yung trickle down, as what happened with the previous administrations. And at the same time, it appears na despite the rhetoric, despite of the brash behavior of our president, investments still flow in, business still come in. But we're hoping that he can improve in that department so that more would come.
Very good. But sister, you've been around the country for some time. Do you share the opinion that human rights violations being committed against peasants and workers are tied up to the value they give dun sa kanilang mga lupain? Opo, umiikot ako kadalasan dahil gusto nila magtanim o matagal na nagtatanim sila sa lupa nila. Tapos bigla may dumating sinasabi, pang may proclamation o may ganito, palisin sa kanila. Kaya kung organized na, tinitira ng mga forces usually. Yan ang karanasan ko that talagang at sa mga manggagawa, kung gusto nila regularization, yan ang problem nila. They break up the mga pickets. Yan ang karanasan ko. Okay. Pero yung bang karanasan nyo, hindi ba pakikialam yan sa domestic affairs ng Pilipinas? Madre kayo, dapat daw the good news will be proclaimed as a nun that you are. Para sa akin, kung kasama ka sa mga magsasaka, ano pa ang good news sa kanila? Ang Diyos lang ay may-ari ng lupa at hindi ang lupa ay hindi para sa iilan lamang. Kaya kung magsasaka ka, may karapatan sa lupa. Kung manggagawa, ano pa ang good news sa kanila? Regular work, regularization, may sapat na sweldo, ganyan. Kaya parang sa akin, yan ang good news para sa kanila. Doon sa inyong karanasan sa Pilipinas, 27 years na kayo, may nakita ba kayong pagbabago or improvement doon sa kalagayan ng mga maralita? Sa akin, wala masyadong. Kasi alam ko, nang nauna ako dito, pupunta ka sa barangay, may pagkain. Basta tanghali, umaga, hapunan. Ngayon kung pupunta ka, wala silang luto. Kaya sa akin, sa kanayunan, parang walang masyadong development. Tapos kung sa mga agricultural workers, baba ang sweldo nila. Wala silang lupa, kaya wala akong masyadong nakita na may pagbabago. Improvement. Walang kasinong improvement. So, Commodore Robles, ano po yung nakita niyong pagbabago doon sa ginagawa ninyo to address the concerns? Yung sa land reform, I would say it's a complete failure. Kasi I think 2 generasyon na yan, 40 years na yan eh. Pero if we asked them once, they went to us to explain. And all they could cite were statistics. They are statistics-oriented. Land reform should be results. What is it you want for the farmers? So we tried to write things into the Constitution that will make that work. So very little improvement has been done because what the magsasaka will do is probably rent out his land or resell it. And there is really no overall program kung alin ang unahin natin, alin dito ang magandang i-develop, walang ganon. So we have to, you have to look, that's why I said, itong draft namin, basahin nyo. Basahin nyo bago kayo magbatikos o mag-comment, basahin nyo muna. Saan makakakuha ng kopya nun? Bibili ba kami? Lalabas ang kopya, pero hindi kami tagapaglabas ng kopya eh. Tanungin natin si Andanar siguro o kung sino man yun. Okay. Well, the draft is complete. Okay, very good. Thank Maybe you. we are waiting. There, Chief Justice Puno is waiting for the go signal from President Duterte. Okay, Satur. Well, nabanggit yung land reform. Tama yun. Generally, kahit nung Satur, sandali po. Request lang po doon sa may cellphone na parang may Mickey Mouse. Pakisuyo lang po. Thank you very much. Please. Kahit nung nasa Kongreso kami, nung inaalam namin ano yung talagang sitwasyon ng implementation ng Comprehensive Agrarian Reform Program, ang DAR ay hindi makapagbigay
na mga definidong mga statistics kung magkano talaga o ilan ang talagang hawak pa ng mga beneficiaries at ilan yung mga nabawi na. Pero generally, kaya nagkaroon ng isang extension, yung CARPER, sinasabi nila, sinikap habulin yung weakness ng unang program na basta nire-redistribute yung land tapos bahala yung beneficiary sa sarili niya. Eh, may hirap ang tao, wala siyang implement, wala siyang puhunan para sa input. Kaya hindi niya makayanan na paunlarin yung kanyang produksyon, hindi niya mabayaran yung kanyang amortisasyon na nababawi yung lupa. Ngayon, mag-jump, fast forward ako, sinasabi ni President Duterte, itutuloy niya yung agrarian reform. At kahit sa Boracay, sabi niya, i-implement yung agrarian reform. Pero ano yung sinabi niya? Yung mga natives yan, ibigay ko ng lupa. Tapos, sasabihin ko sa kanila, pag pumasok yung malalaking negosyante, ibenta ninyo para magkapera kayo agad. No? So, How would you describe that hindi statement? ganon ang land reform. Hindi ganon. Ang land reform, ibig sabihin niyan, ang nais natin yung magawa sa land reform, mapanatili yung mga lupang kakailanganin sa produksyon ng ating pagkain. Magpahangga ngayon, import pa tayo ng ating pagkain. No? Hindi tayo nagiging self-sufficient. So, hindi yung parang hindi naman ang habol ng mga magsasaka. Makuha ng lupa tapos kung may gustong bibili ng kayang lupa, ibebenta niya. Merong gumawa ng ganon. Pero makaraan ng ilang taon, waldas na yung pera niya, wala na siyang hawak. So, President Duterte needs an education kung ano yung dapat sa land reform. Siguro, basahin niya yung kanyang proposal ng ano, hindi ko pa rin nakita. Thank you very much. Napakaganda. Pero mula sa PCCI, ano po ba yung mga negosyong nabubuhay sa Pilipinas? Siguro, let's focus on that because ito ba labor intensive? Ito ba pakikinabangan talaga ng tao? Ano po ba yung inyo nakikita? Alam ko po ngayon, meron ng renaissance ng manufacturing. Kanya lang po, meron din po tayong pinag-iingatan na artificial intelligence na baka ito ay makina, mga robotics. Pero hanggang ngayon, matagal po yun. I mean, something we have to prepare for. Yeah, it will take some time. It will take some time. But renaissance now ng manufacturing is really what we need. And I know, based on the last CEO briefing of UANP, sinabi po ni Dr. Villegas ay ang manufacturing sector ay nag-contribute ngayon sa ating GDP. So, ang manufacturing definitely. Pero yung ating future ay nasa agri-business. Kaya po, ang PCCI, kami po ay nag-join sa DTI at Department of Agriculture para mag-work sa Aspire. Meaning, we want to improve agriculture by having yung food, sustainability of food, and also for the farmers' income to grow. Okay. This is our focus now, and we are going to launch this on October. Yeah, Professor, yung land ownership, will it be a factor sa produksyon? Kung yung bang magsasaka may-ari, sa tingin mo gaganda yung produksyon? Malaking malaking aspeto yung pag-aari sa lupa, no, para you can use the land probably as collateral to secure loans and probably get also support, no. Pero mas maganda package yung pinoprovide na support, no, on top of land ownership. Marketing assistance, how to improve yung type of crops and so on. So it should not be taken as a standalone. Bibigyan namin sa inyo yung lupa, bahala na kayo. So dapat yung comprehensive na agrarian reform takes these things into consideration, which I do think
ginagawa naman. Pero again, yung implementasyon, it's something na ang tagal na. And then, may resistance kasi mula dun sa mga malalaking Panginoong may lupa, no? May pushback sa kanila dun sa pag-redistribute ng malalaking asyenda. I-add ko lang, no? Idagdag ko lang. Meron kasing narrative na nagkasabi na yung to export a lot, no? Yung intensive agriculture and then yung small land holdings, medyo some people look at it na medyo may disconnect. Kasi lalo na hindi naman masyadong mechanized yung agrikultura natin, hindi kagaya ng ibang bansa. Kung i-breakdown mo into small land holdings, tapos iba-iba namang crops ang tinatanim dun sa lupa na magkakadugtong, it doesn't make for economies of scale. And so, in terms of producing more and exporting more, we will be disadvantaged relative to other countries like Vietnam, Thailand. So, yun yung isang aspeto. Okay. Sister Pat, sa pag-ikot ninyo sa mga probinsya, nabanggit nyo, maraming mga wala na halos makain. How is it possible na yung agriculture is based in the rural areas? Why is it that people find it hard to have enough for them to eat? I think isang problem doon ay mababa ang presyo ng produkto nila. Oo. At mayroon silang gastos sa education, lalo kung may nakasakit. Parang nautang na sila, mga ganyan. I think, kasi kung malayo ka, walang servisyo paano makarating sa merkado ang palengke ang produkto mo. Kaya mababa ang presyo sa kanila. Yan ang isang problema doon. Okay. I think, Napakagandang bagay nun, napakahalaga sapagkat for the longest time, the Philippines has launched its, time and again, no? farm-to-market road programs. Ano ba, Satur, you were once a lawmaker, laging kasama sa budget yung farm-to-market roads. Ang tawag ni Joey Salceda yan, farm to pocket road. Farm-to-pocket road. Oh my Okay. Oo. Yung mga ghost roads, ibig sabihin yung may appropriation, kaya nga naging controversial yung PDAF. Oo. Dahil yung allocation para sa mga infrastructure, well, nire-report na accomplished pero hindi mo makita nasaan. Meron pa mga tulay na dapat itatayo pero wala namang ilog. Anyway, maraming taliwas. hiwaga. Ang mga realization ko nang nasa Kongreso ako, laki-laki ng aking disappointment dyan. Kaya sabi ko, nung matapos na yung aking 3 terms na 9 years, sabi ko, nung bumalik ako, sabi ng mga kasama ko dati, "Uy, you look refreshed." Sabi ko, nawala na yung toxic na dito sa Kongreso. No? Anyway, hanggang ngayon, ganyan ang kategorya ng ating House of Representatives. Di mo mamaasahan. Ewan ko anong gagawin nila doon sa ipinipare ng Consultative Committee. Okay. Pareho ng panahon nila, busisi yung BBL. No? Ganon din doon sa Senado. Hindi naman magkapareho. Inaantay ngayon ano mangyayari dyan sa BBL. Meron bang aasahan ng MILF? Actually, ayaw ng pakialaman ng MILF. Yan ang problema ni President Duterte. Inaasahan na yung gano'n. Okay. Baka magkakaproblema dyan. So, pagkabag-usapin itong mga karapatan ng mga mamamayan sa pag-enjoy ng resources ng ating bayan, no? Yan yung malaking usapin. Yes. Commodore, care to share your views about it? Please. Paliwanag lang ako na we have 18 regions under the proposed draft. The 18 regions will have 2 senators each. And two of the regions are special type of federations. One is the Cordillera, and the other is the Bangsamoro. And the Bangsamoro was, in our constitution, was drafted by
a team where we have MILF, MNLF, and other elders of the Muslim community have participated. Of course, some of their proposals did not carry through. But I think the record will show, because lahat naman na ginagawa namin doon, naka-record, that they did their best to push for the maximum that the Muslims can get. The Cordilleras seem to have less problems. And as I said, it depends on the rest of the Filipinos to realize that this 2019 is a watershed, that you have to know what is happening in your country in terms of the old constitution, the new constitution, and what are the advantages and drawbacks. Because we have not prepared a perfect draft, and even the nations that we talk to who are federated give us the problems that they have right now after 20, 30 years. So we have to reformat and come up with different commissions to control yung away-away ng mga regions, yung partihan, yung... Kamutor, hindi kaya ang problema sa komisyon? Di ba sabi mo, mga commissions eh. The word commission is unfortunate, but it is a good description. Baka yung dahilan ng away, komisyon. Kami po, constitutional committee kami hindi kami commission. Okay. Pero the commissions are suggested not only from us, but from our neighbors, the French, the Australians, the people who have been through that will admit to us that there are problems. So we try to anticipate them. Ang ano ko lang is, pag-aralan nyo ng mabuti kasi hindi pa naman tapos to eh. It's a work in progress, and I came in as a skeptic, okay? I did not think that anything can be done in the Philippines without a 10-year transition period because of the hold of the rich people in our social daily life. So, little by little, I came to realize, catching up and listening to the wise people who are doing the structures and everything, that we may have a shot at success. But we all must participate in it. I'm not sure if we are doing the right thing perfectly, but if people look at it and stop, like, pakita ako, baka naman tatagal gawin niyo na magiging lifetime na si Duterte. Sabi ko, insulto naman sa akin yon. Anong tingin niyo sa akin? Tando-tando na lang ni Duterte. Bakit ako tumatagal doon kung ganun lang naman ang gagawin ko? Yung may mga ganun na hindi, they are lazy to read, but they are very, very adept at making comments. So I'm asking the Filipinos in general, please study. I know this is not an easy suggestion, but this is a time for really looking at our government because we will have it for the next so many years. Very well. Anong tingin ng KMU? Ano pong tingin niyo ng KMU? Dahilan sa sinasabi na kailangan maganda yung ekonomiya, pero kayo daw laging mataas na sahod ang hinihingi. Ano ba talaga yung maayos na sahod? Before I open the floor to our colleagues from the media. Sa tingin po, punto de vista ng mga manggagawang Pilipino, ang nararapat na sahod ay yung nakamumuhay na sahod. Halimbawa, kahit ang mga pag-aaral sinasabi na 1,171 na yung dapat na maging cost of living ng isang manggagawang Pilipino na may 6 na membro. Pero sa kasalukuyan po, kitang-kita naman natin yung sahod ng mga manggagawa kahit dito sa National Capital Region ay napakababa. 502 lamang yung kanyang sahod dito sa Metro Manila. So, kung sa tingin po namin, kung talagang siseryosohin ng gobyerno yung magbigay ng sapat man lamang na sahod ng mga manggagawa, yun yung isang nakikita naming isang solusyon. Okay. Para
magtuloy-tuloy yung pag-unlad ng ekonomiya. Kasi po, yung pag-unlad ng ekonomiya ay hindi naman nararamdaman ng mga manggagawa. Okay. Dahil nga ron sa kababaan ng sahod, hindi umiikot eh. Wala po silang pera o sweldo na paikutin para makatulong doon sa pag-unlad ng ekonomiya na sinasabi ng karamihan, lalong-lalo na sa mga ekonomista natin, na unlad ang ekonomiya pero nananatiling naghihirap ang pinakamalaking bilang ng mamamayan, pinakamalaking bilang ng mga manggagawa. Kaya hindi po namin maramdaman yung sinasabing pag-unlad ng ekonomiya. Opo. Sa PCCI, let me ask you, President Limjoco, sinasabi living wage eh. Ano ba, how far can businessmen go to make their workers feel that they're being loved and cared for? Siyempre po ngayon, meron pong corporate governance. Sino po bang ayaw mag-share sa ating mga manggagawa? Pero sa totoo lang po, ang overhead expenses po talaga ay lumalaki rin po. Kaya po, if ever, kung itataas, we have to also balance. Kasi syempre, hindi ba, magkano lang ang may lalagay natin sa labor, ganoon. So, hindi naman po kaagad malaki ang pwede nating itataas sa kanila. Aaralin pa po natin saan po yung other sources of income natin para mabigay. Pero po sa totoo lamang, kami po ay may puso din. Gusto din namin pong tulungan. Ayaw ko po na kung ganyan sila katagal sa amin, hanggang ganyan na rin. Kaya po, talaga we really try to look for ways. Ako po ngayon sa PCCI, ako po ay gustong tutulong sa mga micro to make them into small. Kasi po, ang background ko ay franchising. Ako po ay nakatulong sa mga nag-umpisa ng negosyo na isa, lumaki to 2,000 po, no? Using a method, a system. Pag may sistema ka. Pero po yung sistema na yun po is always nakaano din po yun. What is the ROI? We must have everything kasi hindi ho pwedeng lalaki din na ang overhead. Kaya ho dapat sustainable po. Ang number one po dyan, sustainable. Kasi po kung bibiglain din natin, ay kailangan din pong mag-aawas. Okay. Napakaganda. Reaction mula sa KMU. Sige nga po. Maiksi lang po. Yung sinasabing yung sinasabi na hindi kaya ng mga kapitalista yung pagdagdag na sahod at yung binabanggit ka ngayon ng malaki yung overhead. Sa totoo lang po, marami naman kaming nakakausap na mga employer. At ang binabanggit nila ay halos nasa 26% to 30% lamang yung labor cost. At ang pinakamalaki sa kanilang gastos ay yung power. Pangalawa, yung siyempre yung tindi ng traffic dahil sa kulangan ng mga infrastructure. Pangatlo, yung graft and corruption. Na yan po yung pinakamatinding binabanggit nilang problema. So, ang ibig sabihin lang po ay kung yung kahilingan ng mga manggagawang maitaas sa nakabubuhay o hindi pa nga living wage, yung sahod na at least makakatulong doon sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan ay kayang-kaya po yan. Kitang-kita naman po natin yung mga malalaking kapitalista sa kasalukuyan. Pwede pong sabihin yung mga micro business industries. Pwede po nating tingnan yan na isang konsiderasyon. Pero yung pong malalaking kapitalista tulad ng Lucio, ng Henry C., ng mga Ayalas at Kuhangkos, sila po yung nagsasamantala sa mga manggagawang Pilipino. Okay. Sila po yung nag-employ ng napakalaking bilang ng mga kontraktual. Kaya po, kitang-kita naman natin kung gaano kataas at kabilis yung kanilang pag-unlad. Sila yung mga bilyonaryo. Dollars po ang kanilang mga kinikita at pinakikinabangan sa mga manggagawa sa tuloy-tuloy na
pagsasamantala at pang-api sa mga Kaya manggagawa. Lito, isa-summarize ko yung sinabi mo. We've got it all. Okay? Tama, we've got it all. From the academe, how do you look at that question, that riddle about wages and competitiveness and sustainability? Idagdag ko lang doon sa mga nabanggit na ng mga panelista, no. Yung infrastructure, malaking aspeto siya doon sa cost eh. Yung logistical and transport costs ng produkto mula sa mga farms papunta sa merkado. To that extent, yung farm to market roads, kung naayos yan, malaking kabawasan sana yun sa presyo sana ng mga agricultural goods that goes to urban markets. Recently, yung DTI, they came up with suggested retail price, no? Para dun sa mga basic commodities. Pero ang sa akin, why don't we extend it na suggested farm gate prices? Para yung mga magsasaka natin, yung mga magubukid na nagbebenta sa mga trader, malaking aspeto kasi ng pricing ng mga basic commodities, agricultural commodities. A large part of it napupunta sa trader eh. So, if we improve yung transportation cost, may aspeto yon. Pero at the same time, we also have to encourage the private sector to give more to the farmers. Okay. By trying to come up with maybe a better negotiated price. I don't know to what extent government will be willing to step in to help the farmers secure a better price from traders. Okay. But they will always say, merong law of supply and demand. Ang problema, may smuggler ka pa. That's another thing. We'd like to open the floor to our colleagues from the media. The cardinal rules are as follows. Please identify yourself and the entity you come from. Proceed with the question. If the question merits a follow-up, please go ahead. Okay, let's start the ball rolling. From Daily Manila Shimbun. Yes, please. Good morning. I'm Celerina Monte from the Daily Manila Shimbun, Japanese newspaper. To Satur, Defense Secretary Delphine Lorenzana came out with this 8 reasons why the government should stop the peace negotiations even if Jose Maria Sison will pursue or not the peace talks. One of the reasons he cited is ginagawa lang daw ng NPA na parang boost or ma-increase yung kanilang membership during that period na merong peace talks. Bilang consultant po at dati ring NDF sa NDF, totoo ba yon na ganun ang ginagawa ng NPA? Nasa basic na tungkulin ng NPA, like any organization, na magpalawak at magpalakas. May gera man o wala. Given yan. No? Siyempre, paborabling sitwasyon, yung hindi sila engaged dun sa fighting. Hindi naman yung kakampo lamang sila, magiinuman o what. No, gawin yung trabaho nila. Kailangan kumonekta sila sa mamamayan na hindi pala naaabot. No? Okay. Alam mo yung ano nangyayari? Ang gobyerno ang humingi ng ceasefire. Kaya pagsimula pa lamang, bago pa man nagsimula yung talks, nag-declare na si President Duterte sa urging ng AFP ng unilateral ceasefire. Ditumugon ang MDF. So, parehong unilateral, magkaiba ang kanilang guidelines. No? Basta ang basic lang yon, iwasan yung salpukan ng dalawang pwersa. No. Walang define na area ng limit, no? Hindi kayo makatawid yun, Pero, anong sinabi ni General Leonardo Guerrero? He was the Commanding General of East Mindanao Command, August 29, 2016. Sabi niya, now that the NPA is on a ceasefire, let us take advantage of the situation to recover 256 barangays that are occupied by them. So, ang kanilang method, yung peace and development teams, armado yan. Papasukan nila yung lugar ng NPA, pupulugin ng tao,
tapos i-occupy nila. No? So yun ang ang nagpo-protesta yung NPA kasi sabi niya, ano yan, no? Magulang na panggugulang yon, no? Hindi nagsisimula magprotesta yung mga tao, pero for 5 months, iniwasan ng NPA na i-confront yung mga puwersa. Umiiwas sila. Nanatili yung ceasefire, walang malaking labanan for 5 months. Pero, siyempre, nung period na yon, yung tahimik yon, talaga nag-expansion. Na bigla, nung na hindi na nila umabot na sa mga 500 barangays ang inokupa ng AFP, nagpasabi na yung government, yung NDF panel sa counterpart nila, hindi na namin pwedeng payagan pa na lumabak kaya i-withdraw na namin yung aming ceasefire pagdating ng February. Yun ang nangyari. No? Anyway, so, ano yan? Withdraw yung, nagbigay ng notice, withdraw yung ceasefire, tapos malaman ng nag-withdraw na rin, although nagkaroon ng incident na may namatay na mga sundalo, nagalit ang presidente, nag-declare ng all-out war. So, I think nung i-assess nila, pagkatapos nung matigil na yung ceasefire, nagsuputan yung sa iba't ibang lugar na dating walang atake ang NPA ay nagkaroon ng mga kakayahan na lumaban. Yun ang kanila. No. Pero, tinutukoy yun ni Secretary Lorenzana. No? Take advantage. No? But it is not a violation of the ceasefire. Organizing is not offensive. It is a duty. Sabi ko, kung organize ka, tanga ka kung hindi ka mag-expansion habang nakapahinga kayo. No? Pero, when you look at it, pag sinasabi ni Duterte, yung ceasefire, magkampo kayo riyan. Magkampo kayo riyan. Pwede kayong lumabas pero huwag yung dadali ng baril ninyo. No, magkano. Ang ibig sabihin, yung gusto ng, yung ibibibuwak mo. Yun ang kamalian ng MNLF nung araw eh. Nung magkaroon silang ceasefire, kinonfine sila sa mga areas. Di wala silang ginagawa. Tamaran na. So, may nagalisan, may naging criminal gangs yung iba, nag-drop out. Yun ang masama. At ang NDF, ang CPP-NPA, hindi sila kahina. No? So anyway, ito kayo ng problema. No? Itong kanilang hinihiging bilateral ceasefire at ang nagsimulang gumulo doon sa progress ng peace negotiations. Pasensya lang, kailangan yung maunawaan ito, no? As I said, 5 months, nakatatlong formal meetings yan na nakaabante ang diskusyon sa social and economic reforms. Umabot sa yugto, nagkasundo ang government and NDFP panel in principle, nung third round, na ang isang agrarian reform program ay dapat libreng pamamahagi ng lupa na mula sa mga Panginoong may lupa, ibibigay dun sa mga magbubukid, farm workers at even fishermen na kailangang magbukid, ang gobyerno tutugon dun sa pagbabayad. By the fourth round, kinonfirm nila it's the fundamental principle ng agrarian reform. Pero, hindi na nakaabante sa fifth round kasi ipipirmi na yon sa isang kasunduan. Ang ginigit ng government, iuna muna natin ng ceasefire bago pag-usapan ang social and economic reforms, which is the main agenda of that round. No? Yun. So, anyway, pumayag ang NPA, ang NDF, at
dun sa back channel discussions, nung pang 2017, tinrabaho na nila yung isang what they called a coordinated unilateral ceasefire agreement. Tapos, pero kinakailangan kasabay doon ay yung mga pangako ng government mula pa sa August 2017 na ipatupad yung Karel na nagsasabi repasuhin ang lahat ng kaso ng mga bilanggong politikal at lahat ng napatunayan na inaresto, ikinulong, kinasuhan o na-convict sa common crimes laban sa Hernandez Doctrine ay palayain. Ang sabi nga ni Duterte noon, para madali yan, mag-declare ako ng amnesty. Pero, inabot na ng 4th round, hindi pa rin ginagawa yung amnesty. No? So, ito yung usapin ngayon. Kaya nila sinuspend yung 5th round, pinirmahan na nila yung yung para sa Formal. CUC, may stand down muna, no? Uh-huh. Bago, 2 linggo, Code of conduct, bago magsimula, tigil ang putukan. Pero pag formal na, kanilang i-improve yung stand down na yon. Yung stand down na yon parang kung nasan kayo, tigil lang. Walang salpukan. Pero ang gusto ng hinahabol ng yung mas matagal. Throughout the period ng usapan, meron dapat iiral na ceasefire. Tinrabaho nila yon na merong coordination. No? At maganda yung kanilang instruction. Kapag, kapag merong incident na mag-violate ang isang site, mabilis kagad. No? Meron naka-designate na member yun, makipag-coordinate sa kabila para hindi gumanti at lumala. No? Good. Maganda ng ganung situation. Pero yun ang dahilan bakit nung hiniling sa command conference, hiniling ng AFP, suspend natin for 6 months. Tapos dalawa lang 3 months. Repasuhin namin yung epekto ng stand down at saka yung ceasefire sa operation namin. Kanila yung gusto nila, ibinibigay, tapos kinakabahan sila na hindi magiging paborable sa kanila, so pag-aralan muna natin. That is yung Kaya gano'n ang damdamin nila ng NDF. Pinagod ninyo kami, pinagbibigyan ng gusto ninyo, tapos kayo rin ang titigil. Kaya sabi lang ni Joe, umabot na yung kanyang hindi seryoso sila. Sir, yung 5 months na lull, ito yung August to January 2017, 2016 to January. So sir, during that period, if okay lang sa inyo, mga gaano kalaki yung na-expand ng NPA na controlled areas or ilan yung membership? Ay, hindi ko masasabi yun. Hindi ko naman alam. Ang sinasabi ko lang, ang indication noon, yung dating tahimik na lugar ay biglang nagpakita ng lakas. Nagparamdam. Okay. We have a request from President Alegria Limjoco. Aalis na siya. Mayroon pa siyang next appointment. You may have questions about business. Ed Usman, please. Ed Usman, please. Of Rappler and other media entities. Please. Hello, good morning po. Salamat po, Boss Melo, sa invitation. Mention po ni Ma'am Limjoco yung artificial intelligence. I also cover IT on several platforms. So, ang pinaka-problema po natin ngayon sa BPO, ang sabi din po nila, mga leaders ng BPO, hundreds of thousands would be displaced, workers ng BPO, because of artificial intelligence. So ano po yung ginagawa ng mga business para po malabanan or at least companies, not only BPOs, because artificial intelligence would be into so many aspects of business. So
ano po yung dapat na gawin ng mga private sector, ng mga companies para po hindi masyadong malaki yung epekto ng artificial intelligence, yung mga robotics, yung mga Okay. chatbots. Salamat po. I think po, yung kaya lang ng AI, if ever, ha? Kasi siyempre, aaralin po natin lahat ito. Yung pong voice, pero po yung sa isip at transaction and all that, kailangan pa rin natin ang mga tao, hindi ho yung artificial. Voice po ang pwedeng i-replace. Yung pag-greet nila and all, yun po ang pwede. Pero let us look, that's why yun pong mga nasa BPO ngayon ay they need more training so that kung yun lang ang alam nila, go further. We have pataas ng pataas yan eh. Oo. Kung ano ho yung kanilang kakayanin, dapat mag-aaral pa sila ng more training para hindi lang sila voice. Ma'am, ano po yung ginagawa ng mga members ng PCCI po? Yung sa amin ngayon, marami po kaming mga seminars na binibigay para para umunlad, tataas ang mga kapasidad nila. Yes, please. Yeah, I would like to ask Commissioner Rex Robles po tungkol po sa draft constitution. Sir, meron pong mga sabi-sabi na yung pong term, yung description na Bangsamoro na gustong ipasok sa draft constitution, parang hindi po natanggap or ano po yung nangyari po doon. At saka po sa kay Satur Ocampo po, pwede po ba kayong magbigay ng inyong kaisipan tungkol sa BBL po? Kung anong dapat ng MILF, kung ang makuha nilang BBL ay yung sabi nila na watered down po. Salamat po. Yung tinatanong po ninyo kung mayroong mga proposal na hindi natuloy, parang gano'n. Opo, yung pangalan po na Bangsamoro, parang tanggap po ba yun sa draft constitution o Opo, hindi nandun, Bangsamoro. Nandun po. Talagang nilaban ng mga Muslim na kasamaan namin yun. At nandun naman. Doon lang sa mga, some, like, the issue of one defense force for the Philippines, like that. One police force, mga ganun. Pinilit talaga na ipasok ng committee na parang hindi nakuha yung gusto ng Bangsamoro na mayroon silang sariling ganun. Pero yung mga portions na gusto nila makontrol ang kanilang resources, maraming binigay ang committee. Kaya palagi ko sinasabi kayong mga manunulat, ano nyo yung yung may plea, ano bang tawag doon sa Tagalog? Pakiusap ko na, magbasa kayo please. Pag lumabas na, alam ko hindi pa lumabas at hindi natin alam kung bakit, pero magbasa kayo please because ang daming magaganda doon para bang nagmimina ka na marami ka makikita mga jewelry. I promise you. Okay. I promise you. Yeah. Thank you. Ang posisyon ng MILF dun sa BBL, ang BBL ang parang magiging version bilang batas nung final peace agreement na pinirmahan nila noong 2014. No? Ngayon, nung panahon pa ni President Aquino III, nangyari na yan, no? Nung i-review ng Malacanang yung kanilang final peace agreement, unilaterally, iniiba na yung pinagkasunduan, no? Kaya, nung ibigay sa Kongreso, lalo pa, dami naman pinagtatanggal. Kaya hindi nagkatuluyan noon. So, parang umaasta na naman ng MILF, babalik sa laban. Pero nung mangako si President Duterte na kanyang ibibigay, no, titiyakin na aprobahan ang isang BBL na magiging kikilalanin talaga yung at ibibigay yung inihiling ng MILF,
nagtiwala naman sila sa kanya. Nagtiwala sila kay Pinoy, pinabayaan ni Pinoy, gayon kay Duterte. Pero ang nangyari pa rin, nung i-review ng Kongreso, may kanya-kanyang version. Mayroong version si former President Macapagal Arroyo, may ibang version yung iba. Sa Senado, meron ganun din. No? So, maraming mga binago rin. Inaantay ngayon kung magkakaroon ng isang bilateral version, bicameral version, at yun ang sasabit sa Presidente. Titingnan natin kung ano ang final form ng in-approve. Okay. At abangan kung sa tingin ng MILF leadership ay katanggap-tanggap na yon o hindi pa. Kung hindi pa, may problema. Okay. Thank you po. Maraming salamat po. We'd like to allow President Limjoco to leave because of another appointment. Okay? So, sandali po lamang. Let's pause for a break. Let's have our pictures taken. Yes, from Daily Manila Shimbun. Please. With your indulgence, President Limjoco, please. Good morning. I'm Toru Morinaga from the Daily Manila Shimbun. I would like to ask President Limjoco, also the Professor Pitlo on the workers' side about the tax reform, the train to. The impact of train Yes. to small business. How do you think about it? As a PCII president, I think some foreign firms already showed an objection to lift their Incentives. tax incentives. Okay. First, for the corporate income tax, from 30 to 25, of course, that would be good for the industry, so we can be at least at par with our neighbors. When it comes now to the incentives, we also know that we want foreign investors to come to the Philippines. Then we studied what happened before was the incentives were forever. So now I think it would be time bound to give them a chance to set up. And probably, if it's 5 years, I think that's quite already an incentive for them. Okay, but it could not be like before. That it will last forever, no? Yes. Cannot be. Okay. Okay? Okay. Also, Okay, later. Later. Okay, let's pause for a while. Picture tayo with the President of PCCI. Tuloy po tayo mga kaibigan. We're in the final minutes of our special presentation. Okay, so diretso, yung mga may tanong, please go ahead. Please identify yourself and tell us to whom the questions are addressed. Sagutin ko lang yung... Yeah. Oh, may pahabol. Yeah. Yung my take on the train law, no? Now, of course, yung any tax reform measures will create winners and losers, no? So it all depends on how many, from which side, and how long will be the effect. I think yung personal income tax exemption, the idea behind is that the disposable income of the workers will in a way help this to trigger multiplier effect. I mean, circulate money in the economy by buying more. Pero again, yung income, the savings that they may get from the withholding of the tax, I mean, from being exempted from paying tax, kung gaano man kalaki yun at kung gaano man yun ka-sustainable, considering the increased cost of living, no? So yun din yung kumbaga parang may benepisyo pero meron ding may costs din. Tsaka yung infrastructure part, no? Kasi yung train is they consider train as one of the measures to help finance the build program. Okay. So kung to that extent maganda yung objective, pero syempre there will be short-term costs and how willing we are to pay for those costs at kung gaano man katagal
Yeah. It's something that has to be considered really. Satur, sir. may pahabol ka? Sir, Tungkol sa train? meron sa mesa. Can I ask again to the professor, just follow-up question? Okay. How do you think make effect to the Philippine economy if there some foreign company leave the Philippines because of their train too? Ang sa akin, the investment climate in the Philippines, I mean, even without the train law, the train law is a consideration for coming to set up shop here. I mean, do business in the Philippines. But I think investors, businessmen, will look beyond the train law as a criteria for investing in the Philippines. So I don't see the train law as an obstacle or as an impediment or as a factor that may deter investors. Okay. Satur, any take on the train? Being a former business reporter. Well, I can understand the rationale of the objective of the government. But we also witness to the effect, no, of the outcome of the coincidental implementation of the train and the changes in the prices of oil and in the interest rates in the United States and all that contributed dun sa inflation. Na in question lang ngayon dito, siyempre, ang pinakamatinding epekto ng pagtataas ng presyo, yun sa inflation, yung sa mga mahihirap. No? Ang may provision yung train na mga ano yan no? Mga pampalupag-loob na mga provisions yan, ano ito, sa allowance sa 200 pesos, 250, yung CCT, yung dun sa transportation, at iba pa. Pero mabagal ang implementasyon. Kaya hindi makahabol dun sa pagtaas ng presyo ang talagang nahihirapan yung malaking bahagi ng mamamayan. At ang aangabangan lang, palaging sinasabi nila, antayin natin by the end of the year, bababa rin yung inflation. So, pero matagal-tagal pa rin yung period na yan para sa hirap na hirap umangkop sa sitwasyon. Yeah. Let me ask Sister Pat. Sister Pat, how is the Philippine government treating you lately? Would you care to tell us how you're being treated by the Philippine government despite your residence for 27 years in the Philippines? Please. Siguro dapat sumagot ang lawyer ko yata. May we have a few words with the lawyer to please update us for the record? Please, please. Hali po kayo rito. Si Attorney Sol. Si Attorney Sol. Good morning po. Little up. Saan ba? Dito na po kayo. Yan, may mikropono na naman. Sige po. Anong question kung updates po? How ano? she's being treated by the government now? Well, siguro po hindi na kailangan ng masyadong explanation doon kasi mga pronouncement naman po ni President ay very blatant and very open. Mula doon sa pagsasabi niya ng foul mouth kay sister, di ba sister, sinabihan ka niya. Hanggang doon sa pagpupursue po ng kaso for visa cancellation and yung naiiwan ngayon yung cancellation proceedings, gumugulong pa rin po yun ngayon. At in fact, ngayong araw po ay nag-file kami ng memorandum tungkol doon sa kanyang deportation proceedings and we are hoping na after we file today, ay aantabayanan na lang po namin yung resolution ng Bureau of Immigration kaugnay doon sa pagde-deport kay Sister Pat dahil di umano siya ay undesirable alien for engaging in political activities, such as her attendance in the International Solidarity Mission in April this year. Okay, how many days will the Bureau of Immigration have? Wala po dun sa rules pero we are hoping anytime soon with yung phase po ng decision ng immigration
na ang bilis, tsaka ng DOJ, ang bilis po nila maglabas ng resolution. So, we are hoping na ganung phase din, na mabilis din sila mag-decide. Yes. But it's discretionary on their part. Yeah, okay. Thank you. Satur, would you care to add? Ah, Yung kaso ni Sister Pat? hindi, okay. Wala akong dadagdag dyan. Wala na. Okay. Ano lang, yung kaso pa ng ibang mga missionaries. Yeah. Ngayon din, Meron din. usapan. Okay. Well, generally, yung isang peculiar na pangyayari ito, sapagkat, 27 years na si Sister, no? And then, there were several others, mga missionaries na maraming nagtutulong sa ating mga mahirap. At dahil nga, napakaganit ng pagbabago para mapaunlad ang katayuan ng mahihirap, kinakailangan ang katulad nila. No? Kung i-interpret, tulad ng sinasabi ni President Duterte, na pakikialam yan, pag-insulto sa soberenya, malayong lundag sa, sa kaisipan yung, insulting Philippine sovereignty raw kapag nakialam ka sa usapin ng human rights. So, universal ang usapin ng human rights. At ang close correlation ng religious missionary work at yung karapatan, basic na karapatan ng mamamayan, ay hindi yan dapat ituturing na isang paglapastangan sa soberanya o independence ng isang bansa. No? Okay. Very well. Yes, please. Hi, sir. Good morning. Maricel Halili po from TV5. Satur, I just would like to get your take about the statement of Joma Sison last week. He said that it is much easier to participate in the oust Duterte movement than in peace negotiations. So is he serious about this? Is the NPA really willing to participate in the ousting of the president? And what can you say about the statement of Secretary Roque saying that this statement simply proves that the NPA is indeed a terrorist group? Thank you. A terrorist group. Well, he's not the last one to say. The National Security Advisor, Esperon, reported internationally that CP, that the Communist Party of the Philippines and NPA, are the same as the ISIS, and claimed that they killed 10,000 people over almost 50 years of war. Iba yan. Mali ang kanilang definition. Doon sa kanilang submission to the RTC in Manila, the government claims that Communist Party of the Philippines was established in 1968. The NPA was organized in 1969. Ang sabi ng kanilang petisyon, when the CPP and NPA were organized, they intended to engage in terrorism. I don't know kung nandiyan na kayo at the time. Terrorism was not a subject matter. Kailan lang yung nangyari itong 2001, yung attack on the US, yung Al-Qaeda and all the others. No? So, yung isang definition kasi ng batas, yung Human Security Act, organizations that organized for the purpose of engaging in terrorism. So, ginamit nila yon ng, chronologically, walang basis. No? So, pagkatapos, sabi nila, yung nagtukoy sila ng 17 incidents ng mga ambushes. Sinasabi nila, yon acts of terrorism doon in 2007. Sa definition ng Human Security Act, yung rebellion, there are 12 crimes under the revised penal code. Isa ang rebellion. Rebellion can be considered terrorism if, when committed, creates a massive and extraordinary fear
and panic among the population, no, intended to pressure or convince government to act on an illegal demand. Kasama kami sa pag-introduce ng ganyang mga safeguards sa batas para maging mahirap ang process ng pagde-declare ng isang organisasyon na terrorist organization. No? So, yung ambush, kahit yung inambush yung President's Security, did it create a massive and extraordinary panic among the population? No. So, it fails din as a country. Ang gustong ginagawa nila ngayon, pinapa-amend nila sa House. At dalawang former police general officers ang author niyan. Si Amado Espino, yung aking captor noong 1986. Torturer. Oo. Ang gusto lang tanggalin nila ngayon yung mga safeguards. Unilaterally, pag sinabit ng government sa korte, i-declare ang disorganized terrorist, aksyon na ng korte. Sa ngayon, it requires the court to ask the organization to reply. Magkakaroon ng hearing. Gusto lang tanggalin yun. Ex parte lang. Pwede na. Wala kang ano yan. Wala kang lusot. Wala kang lusot. Opo. Oh. Pero sir, seryoso ba si Joe Maciso nung sinabi niya na willing daw, better daw na mag-participate sila doon sa Aus Duterte movement? Ano yan it doesn't matter. The objective of the NPA, sinasabi rin naman ng government, the objective of the NPA is to oust the government. Oust the government. Oh, try armed means. No? Pero, sinasabi niya, merong sumusulpot na movement, a broad front, na gustong i-oust si Duterte. Not through use of arms, but as political mass movement. So logically, it will be parang ibig sabihin, magtitiyak yung magko-coincide yung objective. And sa tingin niya, mas madali na mapalitan si Duterte, no? At para ma-achieve ng NDF yung objective na makapagpirmahan ng isang peace agreement, no? Alisin si Duterte kasi lang siya makipag-negotiate kung sino ang papalit sa kanya. Okay. Yun ang context noon. Okay. No? Thank you. Yeah. All right. We have room for one or two more questions. Pat, I know you stood up for a question. Yes, Pat. Meron lang akong gusto idagdag. Kasi Please. Tungkol kaugnayan nung tanong kanina ni Usman dun sa BBL. No? Ang nagiging problema dyan sa MILF agreement, ganoon din dun sa MNLF Final Peace Agreement, ay yung pumayag kasi sila na hindi isinama dun sa peace agreement yung constitutional reforms kapag inihiling ng mga reforms, no, or changes sa situation na kung kasama yan sa final peace agreement na halimbawa sa sharing ng sa resources, Yes. etc., na subject to constitutional reforms. Hindi sasabihin, dahil kapag meron ganong provision, then ila-legislation. Okay. Hindi mo sasabihin, it's unconstitutional because it runs counter to the Okay. Constitution. Kaya nga, ang difference yun, sa NDFP, kasama dun sa agenda, sa number 3, political and constitutional reforms, kasi particularly, national ito, maraming pagbabago sa land reform, sa industrialization, sa foreign agreements, economic and political, na inihiling na pawalang visa o or nasa yung mga provisions sa Constitution, kinakailangan naka-state din sa kasunduan
na magko-commit yung government ng corresponding amendment or change of the Constitution para hindi lalabas yung issue ng constitutionality or unconstitutionality ng final agreement. Okay. Very well. Yes, please. Okay, Commodore Robles. Sir, sa ginawa niyong draft na Constitution, will it solve yung insurgency ng NPA? Kasama pa dun sa clause yung... And follow-up kay Sir Satur, how will you work out yung communism, sir, with federalism? Sa palagay ko po, kasama kasi ang federasyon mismo, the way it's organized, is mostly economic. Kung yun na nga sabihin ko, basahin nyo, pag lumabas na, ang mga epekto will improve economic progress in the farthermost regions. And that is also the key, I don't know if I'm correct, but that's also a key issue in the talks with the communists, with the left. So, the Constitution, in effect, will allow for more chances for the areas that are being neglected to be assisted by government. Or if not assisted, if they show promise, they will be encouraged by the actions of government. And I cannot go into details because it will take a long time at hindi ko rin masyado naintindihan dahil sa magagaling ang gumagawa, sobrang galing hindi ko na maintindihan. Pero sa usapan nila, kung minsan tinutulugan ko pero pagising ko, doon pa rin sila nag-aaway. Ibig sabihin, sincere talaga sila na ma-uplift, like they're always talking about holo, about tawi-tawi. We are going to tawi-tawi, by the way, because in spite of the propaganda or the balita na si Normiswari maraming binigay na pera, ganun-ganon, that region is really the least supported up to now. So we are trying to do something about it. We will allow the Minsopala region, I don't know, Mindanao, that region in Mindanao, to collect its own taxes and keep it. Hindi na nila ibibigay sa national government. And then, ang half of what they collect, dati 40% lang yan eh, ginawa namin 50%. Hindi sa amin din draft, 40 ginawa namin 50, mas malaki-laki ang portion na titingnan kung paano ibigay uli sa mga federasyon. Mga 4% of that 50% will be pulled together, and as I said kanina, if you are Manila, you ask for 2 billion. Manila is about 20-25 billion easily. Sabihin namin, we'll give you 500 million because you have too much money. Mm-hmm. And then pagka tawi-tawi, sabihin ng tawi-tawi, we need to build bridges, ganito, we need 200 million. No, we will give you 1 billion because you need that kind of money. Ganon. I hope you please read people, read our draft. Thank you. Sir, anong effect ng federalism sa... Well, isa sa mga issues dito sa peace talks na nag-contribute dito sa breakdown, doon sa parte nung magkaroon ng kasunduan, i-accelerate yung pace ng negotiations, no? Na gawing 18 months lamang. Kasi gusto ni President Duterte matapos kagad yung peace negotiations at magkaroon siya ng pagkakataon midway in his term, may implement yung mga kasunduan na mapipirmahan. So, pagdating doon sa issue ng political and constitutional reforms, nag-move ang NDFP, nag-offer ng cooperation doon sa plan ni President Duterte to shift from the unitary to a federal form of government. Pero, kinukondisyon doon sa mga principles na dapat
kung babaguhin ang konstitusyon, titiyakin, no, na mayroong mga provisions ng ipagbabawal o tatapusin yung mga political dynasties, yung mga warlordism, etc. Tapos, i-correct yung mga unequal agreements sa foreign policy at iba pa, no? Willing na maging partner ang NDF sa federalism project. Pero ano yung naging tugon ni President Duterte? Nung binasa ko yung proposal, sabi niya, gusto nila maging coalition government. Hindi pwede yan, sabi niya. I was elected by the people. I have a mandate from the people. Kayo, hindi kayo elected. You have no right to share. Para sinasara niya. No? Sinasara niya yung possibility. Actually, wala namang outright proposal ng coalition government. Pero ano yung principle sa isang peace negotiation? Magkalaban na dalawang pwersa. No? Kung magkasundo sila dun sa mga reform, social, economic, political, no? Ang inihingi at nakalagay sa agreement sa bawat pinipirmahan, joint and separate responsibility of the two parties in implementing the agreements. Partner. Hindi ang weakness ng final peace agreement ng MNLF, yun ang to the eternal regret ni Nur Miswari. Ang kasunduan nila, gagawin ng ganito, may mga social economic program, pero bahala na yung Philippine government gagawa niyan. Maghihintay sila. Walang nangyari. No? In effect, baka may ganun din mangyayari dyan sa MNLF. So, ito yung lalo kung ganun ang attitude ni President Duterte, na hindi obrang mag-partner tayo or coalition tayo. Kung hindi, pumasok muna kayo sa eleksyon. Actually, ang prospect nito, ganito yan, no? Yung election or the NDFP forces joining government. Pagpalagay mo, matapos tapos na yung Karel, human rights, no? Pinag-uusapan ng social economic reforms. Pag makawalan, political and constitutional reforms. Tapos magkakasundo na itigil ng labanan, disposition of forces. Pag ginawa, binago yung konstitusyon, tuguro sa napagkasunduan, magpa-participate ang forces ng revolutionary forces sa election. Doon pa lang yun. Hindi po pwedeng, yan lang kayo, kami nang bahala riyan sa duwang kasunduan. Okay. Yun ang hindi nakikita ni President Duterte. At mukhang hindi napapaliwanag sa kanya ng kanyang peace advisor at yung kanyang negotiating panel. Kung nakarating sana si Secretary Duresa, maganda ito. Last point, please. We're pressed for time. Si Sister Pat is sick, I was Good morning. I'm Senny Tolentino. I'm a member of Pastor Kiboloy, although I do not represent him What is the question, ma'am, officially. please? I'm so happy that everybody is concerned about social and economic reforms. Now, we have a project that that those people who are really concerned will join this project, and it will be beneficial to everybody. Yeah. We Okay. already have a financier, and what we are doing now is the full-length project study. So if you are really concerned about that, then let's join together, Okay. because there there is a prophecy that We cannot talk about prophecies, ma'am, with all due No. respect. it is very No, important. we're pressed for Okay. time. I'm sorry. Thank you very much. Let's look forward. What do we expect under President Duterte until 2022? KMU. Ano po ang nakikita nyo? May liwanag ba? May kulay ba ang buhay? May kinabukasan ba sa gulay? Sa tingin po namin hanggat ang gobyerno ni Duterte ay sinusunod ang neoliberal policy
na imposisyon ng mga imperialistang bansa ay mananatili lang po yung patuloy na kahirapan. At sa tingin po namin, kung magpapatuloy itong ganitong kahirapan, sa ngayon ay nakikita na natin yung outrage ng mga manggagawa, lalong-lalo na yung mga kontraktual. Yung kontraktual po sa PLDT na halos 8,000 hanggang ngayon hindi nare-regular. Yung mga manggagawa po sa Jollibee, manggagawa sa Unipac, manggagawa sa Nutri-Asia, marami po na sa kasalukuyan, lalong-lalo na yung mga manggagawa sa Coca-Cola. Kung magpapatuloy po itong ganitong katangian at kalagayan ng gobyernong Duterte, ay nakakikita po kami na sa darating na mga buwan pa ay maaaring magkaroon ng outrage ang mga manggagawa at magpapakita ito ng panibagong lakas na katulad ng ipinakita ng Mayo 1. At hanggat hindi po nakakamit, yung binabanggit po na pagdating ng 2018 ay magkakaroon ng manggagawang regular na abot ng 200,000, pero ito po ay regular po sa mga agency. Hindi po ito regular sa mga kumpanya. Kaya kung ganito ang katangian ng mga manggagawa, wala pong pagunlad ang mga manggagawang Pilipino, lalo na patuloy yung mababang pasahod sa mga manggagawang Pilipino. Thank you very much. Professor Lucio Pitlo, please. Yung sa larangan ng yung patakaran panlabas, no. So yung Philippine Independent Foreign Policy na sinusulong ni Duterte, may mga openings naman na nakikreate, no, dahil dito. So yung expanded market access natin, hindi lang sa China kundi pati sa Russia, yung larger Eurasian market. Sa pagkakaintindi ko, yung negotiated bilateral labor agreement natin with Kuwait, no, matapos yung issue natin, nagkaroon ng pag-uusap. I understand we now had better terms with Kuwait on that, and more new markets for labor and talent of Filipinos are being explored, gaya ng China, no? May downsides, may pitfalls, pero I call a spade. I think there are positive effects, no? Positive contributions. But again, there are other areas which 4 more years, we hope that we can see progress on that. Very well. Commodore Robles, are you optimistic the President will survive the next 4 years? Quite optimistic kasi kung titingnan mo kasi si Duterte or ang kanyang gobyerno bilang isang produkto, makikita mo na ang isang produkto kasi nagbebenta dahil sa yung mga bagay na mabibilang mo at ma-describe mo. Ang pinakamataas kasi na level ng pagbenta is, alam mo lang na gusto mo yun. Hindi mo masabi kung bakit. Pag kumain ka, mukhang masarap pero mukhang hindi ko nagustuhan eh. Ganun ang lakas ni Duterte. Ang lakas niya in the non-verbal level. Sinasabi niya, hindi niya sinasabi palagi, pero sinasabi niya, dadalhin ko kayo sa lugar na magugustuhan nyo. Dadalhin ko kayo sa lugar na mabuti para sa inyo at saka para sa bayan natin. Yang mga bagay na yon hindi mo mabilang. Hindi mo pwedeng sabihin na 10,000 ang pinatay, hindi siya marunong magsalita, bobo siya, galit siya sa Diyos, mga ganon. These are things that you hear and you can count. You can count like ang train. Mabibilang mo lahat yan. Hindi siya nag-involve masyado. Nakita ko na siya minsan eh. Nilapitan siya, may sinabi sa kanya tungkol sa isang senador na sikat. Ganito po ang sinabi niya. Sabi niya, politika. Kanya politika, wala yan eh. Sige, magsalita sila. Pero ako gusto ko, magpakamatay ako bilang presidente para ang mga Pilipino uunlad. Hindi niya sinasabi yun, walang numero. Pero sinasabi ng mga tao na kalaban niya, marumi ang bunganga niya. Galit siya sa Diyos. Maraming sinasabi na naririnig mo, nalalasahan mo. Pero pagka may mga bagay na pag sinuot mo mukhang mali eh. Mahal pero mali ang suot mo. Non-verbal ang kanyang effect. Sino pa sa mga presidente na nitong mundo na ito? 32 times na nagkaroon ng lumampas lang ng 40%, dalawa lang.
Dalawa lang. Hanggang ngayon, below 40 lahat, nag-iikaos. Si Duterte, pakaang-kaang lang sa 75%. So why? Ask yourself why. Because the opposition does not know how to sell itself. Sinabi nila, ang kanilang selling is, mali si Duterte, mali si ano. Antayin lang nila na magsalita si Duterte bago nila atakihin. Hindi nagmumukha siyang sikat because pag inatake mo siya na walang kwenta ang issue mo, pagkatapos noon, lalo siyang gumagaling. Pero ang issue mo naman mahina. May mga kasalanan si Duterte, may mga weaknesses siya, pero dapat pag-aralan nyo kung kayo ang kalaban niya. Okay. Pero pag hindi nyo kaya na maisipan yung ganong kataas, bahala kayo. Pero nabanggit mo yung magic word, patay. Merong mayor na aktibo dun sa kampanya laban sa droga. Mismong 8:45 namatay. a.m. today. Anong tingin nyo ron? Ewan ko, yun ang lower level ko na problema. Kasi pero tao seryoso. namatay na siya yung walk of shame. Yes. Parang yung sa Tanawan. sa ano ba yun? Sa Batangas. Walk of shame. Hindi yung sa sine, yung babae na kahubad, pinalakad. Walk of shame. Game of Thrones. Tapos may report, hindi pa naman confirm kung saan, nakasama siya sa drug list. So maring doon sa listahan nila, I do not agree with publishing anything about drugs. Just go ahead and do it. Bakit? Nakaka-prevent ka ba pag sinabi mo na si ganito nasa drugs? Hindi mo ma-prevent yan because it's another area. Okay. So I don't know. All right. Sister Pat, do you have anything to say? Okay. No problem. Hindi, kaya kung kasi natanong dahil doon ba sa kongregasyon ninyo, meron ba nangangamba ng pumunta sa Pilipinas? Do they fear being assigned to the Philippines as far as you know? Meron kayang ganon? Wala naman. Wala. Okay. Kasatur. Well, ang nananatili ang main focus ni President Duterte na ma-fulfill yung kanyang electoral promise, yung tapusin yung droga, criminality, corruption, ay inaamin na niya na hanggang matapos yung kanyang term, hindi niya matiyak na masasolve yung drug problem. Kung magpapatuloy yung kanyang method ng pag-solve ng drug problem, so maaasahan pang marami pa rin naman papatayin mga tao na hindi naman matitigil yung drugs. Yung criminality in the same way, lalo na nakikita natin ngayon, despite yung mga sa post-reform sa police, ang daming nai-involve ng mga police officers sa iba't ibang tipo ng crime. Parang pagka-endemic yung problema na yan. So law enforcement is a problem when masama kapag ang mismong law enforcement ay kabilang sa criminality. Yung sa economy, dahil sa wala naman talaga siyang malinaw na perspective at pinamamahala niya sa kanyang economic team, so tuloy-tuloy yung ayon ako sa sinasabi ni Lito na maaaring magkaroon ng tagunlad in terms of GDP increase or whatever, pero ang allocation ng mapapalitaw na yaman ng ekonomiya, kung hindi talaga tututukan ng social and economic reforms, mananatiling tagibang na umuwi ang pinakamalaking tipak ng kikitain sa kamay ng iilang mga mayayamang pamilya, combines, corporations, foreign and local. At yung inequality sa income and opportunities mananatiling nandiyan pa. Hindi, baring ngayon, kung gaano katindi tatama sa mga mamamayan ang hindi nalulutas na mga problema, kung yan may aabot sa isang pagkadismaya
magnanasa na tapusin ng mas maaga yung termino ni President Duterte. Isang senaryo yan, no? Pero kinikilala rin na batay dun sa mga surveys, nananatili yung kanyang high rating. No? At pagtitignan mo yung global situation, may parallelism yung nangyayari dito. Dahil dun sa kakaibang tipo ng isang political figure, si Duterte, hindi ito hango ron sa traditional na mga mayayamang politiko napunta sa pwesto, mangangako, pero hindi lang gagawin at magsasamantala sila. Napapanatili niya yung expectations or pag-aasa ng mga tao na may magagawa pa rin pagbabago, no, sa kanyang methods. Pero kung hindi siya hands-on sa lahat ng problem, talagang pagdewang-dewang ang mangyayari dyan. So, yun naman ang setback niya, no? Walang question, sabi yung ano yung nasa puso niya, no? Pero napakadali niyang, yun ang magbago ng posisyon. O kaya, hindi niya pag-iisipang mabuti at magsasalita siya. Ang problema ay nagiging, sabi nga ni Jess Dureza, no? 2 beses, no? Napaka-importante ito. Kasi gusto ko nga makita si Jess Dureza. Nung unang kinancel ni President Duterte noong February, yung usapang pangkapayapaan, ang sabi ni Jess Dureza, it is unfortunate that whereas we were able to get as close as possible our relationship with the Communist Party of the Philippine People's Army and NDF, the President suspended the talks. Nung fast forward ka, to November 23, last year, tinerminate ni President Duterte yung talks. Ang sabi niya, it's unfortunate, inulit na naman ni Dureza, ang kanyang peace advisor. We have never gone this far in the peace negotiations, and yet the President stopped it. Okay. So, somewhere, makikita mo yung weakness dyan. Dureza and Bellio are invested in the peace talks. Magmula ng 1992, nandyan na yan. Pumirma sila sa Joint Declaration of the yung mga unang Jasig at saka pati yung Karel. No? May investment sila riyan. Alam nila kung ano yung ano. Ang nakikita kong failure nila, at yun ay inamin ni Bebot noong February, nung mangyari yung sinuspend ni President Duterte, yung talks, ang sabi niya sa government panel, you come home. Sabi niya, right now. Ang sabi niya, nandito na po kami sa Pilipinas. Sabi niya, NDF, come back here, sabi ng mga NDF, nandito na po kami sa Pilipinas. Nagsalita kami 2 weeks after ni Bebot sa UP. No? Sabi niya, hindi pa kami nagre-report kay President Duterte sa result. Okay. Nang sinasabi niya na maganda ang resulta. Failure, mga ganyan. No? So, kung ganyan mananatili, hindi makahanson yung Presidente sa isang key aspect ng kanyang program or promise, malabo. Okay. Ma-accomplish yung kanyang dream of change is coming. Okay. Mga kaibigan, we'd like to thank our friends who took time out to be with us. Salamat din sa ating mga kasama sa McKinney Food Products, Nickel Asia, International Chamber of Commerce Philippines, Genetron, at yung mga kaibigan natin from Meralco. Please include in your prayers si Ginoong Manuel Almario, Leti Shahani, and Bobby Reynera,
who were once part of Tapatan sa Aristocrat, but they have gone to the great beyond. Let me call on the representative of Mrs. Priscilla Reyes Pacheco. We have a certificate of appreciation which reads, certificate of appreciation is presented to Mrs. Priscilla Reyes Pacheco, President of the Aristocrat, for opening its doors to Tapatan sa Aristocrat for the past 5 years, where candid discussions of issues of national and international concerns have been discussed intelligently. Given this second day of July 2018, as Tapatan sa Aristocrat celebrates its 5th anniversary, signed Monsignor Pedro Quitori III, President of Areopagus Communications. Announcement, we will have a simple lunch of chicken barbecue.